Busog na busog ako. Kung may nakain akong sili. Garlic. Yun na siya. Yan. Brown na siya. So, masarap ito, guys. Nagluluto na talaga siya. Ang bango. Ang bango-bango. Grabe. Kasi yung garlic, magba-brown yan. Sobrang babango pa yan. And then, lagyan natin ng onion. Onion, sarap. Tignan nyo yan, guys. Sobrang sarap yan, guys. Nagba-brown-brown na yan, guys. Ilagay natin ang carrots. Carrots. At lagyan natin siya ng peppercorn. I-grind lang natin konti. Kasi masarap pag may peppercorn, guys. Pepper. Oh, sarap niya. Itong Maggi. Nakalimutan ko, guys, bumili ng ano, guys. Tawag nito. Ang soy, nakalimutan ko. So, yun. So, yun ang ano natin. Oh, ang bango. Ilagay ko itong, I don't know kung anong pangalan nito, guys. Hindi ko na guys, kung anong pangalan. Pero ito yung pinaka-flat, yung flat, kasi may mataba-taba ito siya. Hindi ko gusto yung mas malaki-laki. So, yung nipis ang kinuha ko kasi gustong-gusto ko ito. So, lutuin lang natin. Kunin ko na siya, guys. I-anak ko siya, i-separate. Lagyan ko siya ng tubig. Yan. Lagyan ulit natin konti ng soy para malasahan talaga ba, yung malasa yung kanton. Ano siya, we have to let it boil. So, ilagay na natin ito, guys. Si canton. Ito si UFC. Lagyan natin siya, guys, ng peppercorn again. Kasi, if you don't like peppercorn, you cannot just keep adding me. I love peppercorn. It's, yan siya. And, parang naparami ata yung sabaw, pero okay lang yan. Magsuhok yan later. Mawawala yan later. Pero okay lang, kasi sabaw is life. Hindi naman siya marami, guys. Maliit lang. Let's add the vegetables. I-add natin si veggies. Sarap nito, guys. Ito. Oh my God. Ito. Ang sarap.
Hala, kain tayo. Hindi nyo makikita yung ulo ko. Half of my ulo. Hi guys, kain tayo guys. Ang ano ko ngayon is humba. Humba with egg. Spicy siya. And then with, ano to? The canton. Magkamay tayo guys. Ano na siya guys, 5 o'clock na, so dinner time na ito. Inano ko siya, half day ako nagluluto nito guys, itong humba, inano ko talaga. Sarap. Sarap ng gulay. Ito oh. Kain tayo guys. Sana meron kayong pagkain ha. Kasi nakakagutom kapag manonood may taong kumakain. Sarap. Yung egg eh. Sarap ng egg dahil yung lasa ng lahat ng lasa ng humba pumasok talaga sa loob ng egg. Sarap. Hubs is right here staring at me. Sarap. Kung gusto nyo malaman kung paano ko ito niluluto yung humba, ano siya guys? Meron na akong recipe doon sa channel ko. Dito sa channel ko, naka-upload na siya. Sarap. Basta magkamay lagi, sarap. Sarap ng canton eh. Tatlo yung nilagay kong sili. Pero hindi siya maanghang dahil sa oil. Yun, kapag nagluluto ka ng oil, at saka nilagyan mo ng sili, kahit marami, hindi yun umaanghang. Maliit lang talaga, maramdaman mo maliit. Sa dila mo. Hala. Humihingi. Nanghingi si Hubs. Sarap ng itlog. Ang bihon sobrang sarap. Sobrang malasa. Sarap talaga. Bigyan ko si Hubs guys. Kasi nasanay na kasi yan. Bigyan ng naming mag-asawa. Kasi nangunguhit yan. Nangunguhit ng, na ano siya ng okay. Babasahin ko yung nagko-comment sa previous vlog. Yung vlog na ito, yung vlog na today, ngayong araw na ito. So, sa mga nagko-comment, isa-shout out ko kayo. Sarap eh. Kahit na-shout out ko na kayo nung last mukbang ko. Dahil nagko-comment kayo, isa-shout out ko kayo. Ang sarap ng taba. Oh my goodness. Yung taba. Ang labor,
Oh, unlabor. Unlove Star, hi sis. Salamat sa panonood. Sinang Herbs Dorian, hello. Salamat. Luningning Santa Cruz. At saka hi kay Marks and Martin family is. Hi. Hi sis, thank you for watching. Teresa Garcia. Hi. Kain tayo. Aishan de la Pina. Maria de Derek. Hi sis, how are you sis? Kumusta ka na? Kumusta na si sis Maria oy? Sina Daniel Broilheart. Broilheart. Ang ano ko kasi ay madali ako mabusog. Teresa Garcia. What is this? Sarap. Ang sarap magkamay guys, no? Kapag mukhaan ka magkamay. Si Elmo Marcelino. Hi Elmo. Patrick Tria. Parang nakaano kayo ka Patrick ba? Tria. Parang kilala ko. Patrick Tria. Yung Tria bang na family name Tria. Parang kilala ko mga Tria. Tagal na. Mag-egg tayo. Yung sili na nilagay ko pala, hindi siya yung sobrang nagbigay ng anghang. Ang nagbigay ng anghang is yung peppercorn. As in, yung peppercorn talaga yung nagbigay ng anghang, guys. Sarap. Marites Firariza. Hi. Ang sarap ng egg, guys. Kapag maghumba kayo, guys, lagyan nyo ng maraming egg. Pero kapag magmi-mix kayo, kunin mo ka, baka maano siya ba, mabuak, mabiak. Marilo Solano, hi. Ana Osabel. Sarap. Ito. Egg kayo, guys. Safia Biti, hi sis. How are you sis? Kain tayo. Berlin Dubs, Bishis. Hi Bishi. Nabusog ko guys. Oy, tangtangin ko yung bra ko. Nabusog ko eh. Ang dami kong hugasan. Yun ang problema kapag magluluto ka at saka daming ginagamit. At saka, hi kay Shirin Babes Kim. Hi! How are you? Kain tayo. Talap-talap. At saka, Cecilia Dior. Elia Dior, Exlia Dior. I think that's how you pronounce it. At saka, si Linda M. Woods Lures. Lady Warrior, Jazz, hi Lady Warrior, Pani Hazelnut, at saka si Scarlet Cross, Arizona Life, Juliet H, at saka si Meet Chai Cads, Rachel Alcazar, Melody Angot, Mia Sandoval, hi sis, Gloria Calzita, DC the Super Mom Channel TV. I think that she have a channel. At saka sina Mark Ramsey. Hi, Mark Ramsey.
Marisa Ventura at saka Roniti Franco. Hi guys, how are you? Salamat guys. Thank you guys. Ba't ang dali kong mabusog? Bakit kaya? Sinong may alam? Sumakit yung tiyan ko dahil sa busog na busog ako. May nakain akong sili. May nakain akong leso. Mag-hi lang ako kay Norgs. Yun ang Instagram niya. Norgs 8590 at saka si Rusi Yeya. Hi sis, from Long Island. Irish Bina 09 2B is It's Mami Bas of Ga. At saka si Zig Hitters Crystal. Sarap. Pasensya na guys yung TV naka-on ha. Kasi normal lang ito sa hala. Yung bra ko naglaylay. Sarap. May mga tao bang magmumukbang ba? Silos na silos kasi ako guys kasi daming kanin. Daming pagkain. Natatapos nila yung kanin. Hindi sila nagsasuffer ng masakit yung ano dito oh. Ako sumakit. Sarap kayo ng humba eh. Sarap guys, as in yung humba ko. Hindi naman ako I love my own pero sarap talaga siya. Sarap. Sana andito yung asawa ko. Magugustuhan niya itong humba at saka bihon. Mahappy na yun. Itong dalawa. Sarap eh. Bahala na eh. Bahalag busog. Masarap kasi. Thank you guys. I will see you guys in my next mukbang. Bye. Bye-bye.